Welcome back to my channel. Yes, may bago na naman tayong video. As you can see naman sa ating title. Pero bago natin umpisahan to, please click the subscribe and bell icon button para ma-notify kayo pag may bago na naman akong upload na video. So, yun na nga. Umpisahan na natin! Hi guys! So, yun na nga. Bago natin ito umpisa, nakikita nyo naman na bago. Hindi naman bago. Iba yung background natin. Hindi siya plain white. Kasi dito yung kwarto namin. Kwarto to ng mother-in-law ko kasi andito ako kasi sa kabila. Ando si Simnerd at si tata niya. Since day off ni dada and time nilang dalawa para mag-bonding. And time ko rin para ma-film ito. Dalawa na to. Fake versus fake versus original. So, ayun na nga guys. Sa mga nagtatanong kung saan ko nabili yung original, meron akong na-film guys kung paano gamitin to and worth it ba to. Ilalink ko na lang sa baba. And itong isa naman is nabili ko sa online. Hindi ko na siya sabihin kung saan online. Pero katulad sa sinabi ko nung nakaraang film ko about dito sa original na maging aware tayo sa mga fake. Katulad nito kasi kung bagong bibili ka pa lang, I mean, hindi ka pa nakakagamit ito and bago ka pa lang and gusto mong gumamit at gusto mong bumili sa online like katulad ko kasi I'm a mommy. Yes, I'm a mommy na and wala akong time pumunta sa mall, wala akong time pumunta sa gantong lugar and gusto mo na lang umorder online since hassle na siya and COD siya. Talagang mapapabili ka. Kasi mura na siya. Mura na. And ang mga comment, pag chinat mo yung seller nito, sabihin authentic, ganyan-ganyan, and yung mga picture. Yun na nga. Tapos, chinat ko yung binilihan ko nitong fake. Sabi ko, authentic po pa talaga yan, ganyan-ganyan. Authentic nga daw, and sabi niya, nag-chat kami, sabi niya, nag-send siya ng mga picture na ganito, ganyan. Ito yung proof na authentic siya. And pagdating sa akin, fake siya, guys. Fake siya. Paano ko nalaman? Simulan na natin. Una guys, paano mo malalaman yung sa size? Ito yung original, and ito yung fake. Ito yung fake, yan. Sa original guys, malaki siya. Makikita nyo ba? Ayan. Oh. Malaki yung original kaysa sa fake. Yan. Malaki yung original. Sa size pa lang malalaman mo na malaki yung original. Malaki yung original. Bukod dun guys, kasi nga naman kung bago ka, hindi mo mapapansin ko na sa inyong original and fake. Kasi yan, parehas na parehas sila. Pero, kasi tingnan mo, ang sabi dito, 300 ml yung original and malaki siya. Yung fake naman, 300 ml din. Same lang sila. Pero maliit. Maliit siya. And, pansin nyo na, di ba? Yung kulay nila. Light si original. And ito, dark. Yan o. Si original at si fake. Pasensyahan nyo na yung may sugat-sugat ako kasi guys, naglaba ako. Pasensyahan nyo na yan. Yan naman natin yung package. Ito. Itong si original guys, makikita nyo, meron siya ritong nakaburda na Nature Republic sa gilid. Hindi nyo kita rito, pero insert ko yung clip. Si fake naman, wala. Malinis siya. Sa loob guys, yung takip yung original, bango niya, yung takip yung original may nakalagay na Nature Republic dyan, ayan, kita nyo ba? Ayan, narinig ko si Sinay tawa ng tawa. Ayun yung kay original. Kay fake naman, open natin, wala, makinis siya, makinis. Wala siyang nakalagay na Nature Republic. Diba? Doon pa lang. Wala na.
pinagkaiba nila? Diba sa amoy, kasi mas mabango to. Sobrang addict talaga ako sa amoy nito. And ito naman, sakit sa ulo. And tingnan natin kung ano pinagkaiba nila. Si original. Wow, yan si original. Oh. Fresh. At ito si fake. Wow, original versus fake. Ay, bumabagsak man si ano. Pare silang bumabagsak. Pare silang smooth. Pero mas maano tong isang. Original versus fake. Sa texture, parehas sila. Pero mas, ewan ko, mas clear kasi to. Ayan na. Kita nyo ba? Mas clear. Masarap talaga yung amoy. Amoy ano talaga. Ito, clear din naman. Pero may mga, hindi ko alam kung nakikita nyo, mga butlig-butlig. Mga butlig-butlig siya. No? Ayan, oh. Nakikita nyo ba? Ayan, no. And ito, clear lang talaga si original. Ayan. And si fake. Yun. So, let's na po. Punasan muna natin. Punasan lang natin, ha? Tapos, next, kung saan nyo talaga malalaman kung original. Like, kung hindi pa kayo masyado convinced, ay parang original siya kasi nga yung tinry ko yung ano, diba, na parehas silang bumabagsak. Ay, parang original siya. Baka iba lang yung packaging niya sa ano, baka pinaliit lang or gato, ganyan. Kasi parehas nga sila bumabagsak. Sinunod ako naman ibang YouTube about sa fake and original. Yung fake nga is parang pandikit siya na hindi bumabagsak. And ito naman is bumabagsak. So, baka magdalawang isip kayo na, ay, hindi parang parehas sila, ganyan. So, saan nyo talaga malalaman? Tingnan na natin sa likod. Tanan! Katulad niya. Ayan o. Kita nyo, ito, si original, maayos, maganda. Maganda yung pagkaano niya, sticker niya sa likod, o. Yan. Maganda. Si original. Si fake, diba, nakaganyan siya. Ayan yung likod niya. And yung harap niya, tsena yung tagilid. Tagilid. Magkaiba. Tsaka wala siyang nakalagay. Ayan o. Kita nyo, wala siyang nakaburda din na Nature Republic. Ito si original. Si fake wala. Si original, si fake. And, makikita nyo dito, si original, yan. Narinig ko si Sinay, tawa ng tawa. Si original, may dot. Yung, ayan. Yung paano niya dyan, pag green kineme niya. Insert ko dito. Yan. May ganyan si original. And si fake. Ganito kay fake. Ayan. Insert ko dito. Yan. Ganyan kay fake. Nga guys, may nag-DM kasi sa akin sa IG na yung akin daw Nature Republic is authentic. Magkaiba daw si authentic and si original. Guys, sure ako na original to. Kasi yung friend ko talaga ang nagbenta nito. And nag-reseller ako sa kanya dito kasi I'm 100% sure na original to. Kasi yung Jowa Bells niya na Koreano is reseller talaga dito sa Philippines. And galing talaga to from Korea. Mga nagbebenta sila ng K-beauty product. And i-insert ko somewhere dito yung shop nila and link sa baba para makapag shop kayo sa kanya kung gusto nyo bumili talaga ng original kung malayo kayo. And pwede din sa akin. Nasa baba yung mga account namin. Question ko na lang sa inyo guys. Kayo ba? Comment down below kung ano pinagkaiba ng authentic and original. Ayoko na kasi magsalita but yun, sa DM sa akin. Hi sa'yo! Thank you for sa DM mo kasi nagkaroon din ako ng idea para dito. I hope guys nagustuhan nyo at nagkaroon kayo ng idea kung asaan ba talaga si original at si fake. Huwag basta-basta bibili sa online guys. Please, please, please. Pero kung nasa inyo, naku na.
Nasa inyo talaga kung gusto nyong gumamit nitong fake na mura na. Pero kasi mura na and mali nyo maano yung mukha nyo and mapapamahal kayo kasi magpapaderma pa kayo. Unlike this one, 243 lang siya guys and gaganda na yung mukha nyo versus 88 na mapapamahal ka lalo kasi mapapaayos ka pa if masisira mukha mo. Pero may nang mga basa akong comment na alam nila na fake yun and maayos naman sa ano nila. Pero hindi kasi natin alam kung anong mga chemical ang mga ginamit dito. So, nasa inyo na yun. Yun na nga, thank you for watching this video. Please click the subscribe and bell icon kung nagustuhan nyo to para ma-update kayo pag may bago na naman akong video. And thank you guys, sana nakatulong ako sa inyo. Bye-bye! Love you all!